So guys, papalitan na rin natin ng bagong touchscreen itong ating iPad mini guys, kasi yung ano niya, touchscreen niya yun guys, basag-basag na guys. So palitan na rin natin ng bagong touchscreen. So subukan natin guys kung nagcha-charge na siya. So yun guys, nagcha-charge na siya guys. So ipapadikit na lang natin tong touchscreen guys. So guys, ito na yung iPad mini na pinalitan natin ng charging port kasi hindi nagcha-charge. Tapos pinalitan na rin natin ng bagong touchscreen. Tingnan natin guys. Yan guys, nagcha-charge na siya guys. Yan guys. So itong plastiko guys, sinadya natin itong ilagay dyan para hindi gagalaw yung touchscreen.